Dyan siya oh. Saway siya, babe. Ayan na. Sama din. Wala na silang maparkingan dito, doon na sila sa dulo. Ay tayo? Hindi. Oh, ikot muna tayo. Tsaka may mapagpaparkingan tayo dyan. Date ba ngayon? July 3? Wala pa si Denver. Hindi ko lang alam. Ayun o, under ice dive o.
Ito Samyang Omelette. Wala, may dried pusit na dito. Ha? Oh, meron pa dyan ah. Dami ah. Ano, sa mo gustong kumain? Grabe, ang haba na oh. Ako kahit ano. Kahit ano. Sana yung binibigyan natin dito na park. Ayan sila. Nakasaya may mare. Ano? Tayong ano, budget guys. Imbis na kumain ako, siya na lang kakain. Sabi, joke lang, prepare pa yung sa akin. Lechon kasi sa kanya mga guys. Yun po. Thank you. Tara guys, kain na tayo. Sa'yo. Ay, may rice din sila. Best seller namin yan, sir, yung sisig pigar-pigar. Ay, sisig talaba. Sisig talaba. Pagsaray. Ano? Ha? 6 pieces na lang. Order ka na. 6 pieces. Sa malapit naman ito, ma'am. Nang bayran kami. May ano siya. Saan ang bayad dati? Sa May loob? garlic gagang mo. O sige. Ate, 6 pesos pa. Thank you. Shoutout kay ate. Ate Melda. Ate Imelda. Kayo si Ate Imelda, te? Kayo? Si Ate Imelda? Ay, akala ko. Nasa ano siya, ma? Ay, nasa Lukaw. May pesa rin kasi kami sa Lukaw. Ah, okay. Balik kami lang yun natin. Okay, thank you po. Maganda ba yung orange pa? Ito na, uwi na tayo guys. Medyo kumunti na yung tao, no? Parang ano, 4 nakita ko. Oh. Parang yung kalaban niya, ano, hindi nakapwesto, no? Ah, Hindi nagpwesto. oh. Kapit bahay niyo? Ay, oo. Oo, yung pumapasok doon. Hindi, naglalaro siya dyan. Wala. Super malambot. Nagke-tricks to ah. Nasa harap natin ah.
grabe, peak yun. Kaya ang daming tao dahil sa sakyan. Oh, medyo pakunti na yung tao.